Unahon ko lang karon nga aga kay pagkatapos ang Holy Week o kung Semana Santa at least naka-hibernate man ang Kumilik pero ang Kumilik makulod yaway po why no bisan kahapon Domingo sige ang segregation nila sa VCM ti trabaho na mo hindi kaya makapaiway. Joining us over the phone is the Bacolod City Comelec Officer. We have Attorney Revo Sorbito on the line. Attorney, good morning. Action Art, good morning. Happy Easter kag belated. Happy birthday. Bao salamat Oh, kitsa Pay tagi ka ma-invite kay siling ko nagligad Biyernes Santo yung birthday ko ti nagkuan lang kita pamalandong kang nagtiner sa balay tingbon ko lang na dason kundi magtuon sa Biyernes Santo birthday ko attorney. wala kaso. Kahit kita man kasing wala man kita gani ka pauway, no? Ang pamalandong na dito sa warehouse, no? Rin sa Thursday, hasta sa kagapon. Makakun mo na. Tell us, may ara ka po mapag-segregate na sa mga VCM. That is why na-mention mo the why kamoy ang inyo instead nga kapulo pa why diskanso kagamay kay Kwan, kay Semana Santa, pero why untat ang inyo pagtrabaho, sir? Ano ang mga ginhimo? Tado, gin-segregate na ng mga VCM? Actually, nag-abot na natin yung mga VCM, no, intended for Bacolod and the whole province ang Thursday, no? Din sugat tayo sa bread ko pag-unload sa barko sa mga container vans din dulong sa aton nga warehouse, no? And then rather than do it this week, no, we decided na ugaon pa isegregate na nga daan ng mga VCM per city, per municipality para plastado na tanan, no? So yesterday natapos man kita ang segregation, napang-check ng mga serial numbers, no, kung diin nga intended na polling places, no, sa bilog na province, makanto ang specific na machine. So, basically, ang ato na forwarder, ready na to deliver ang ato mga VCA machines on May 7, no, during the final testing and sealing. They will be ready na to, now, no, ready na sila as early as now, na i-deliver na sa mga nilain nga syudad kada munisipyo dito sa probinsya. Yes. So after nga na-deliver ini, what are the next preparation? Especially kabalo ko, kundi testing and sealing, isa na siya, no? Pero what else? Mayara pa kita na pag-check sang quality, sang connectivity or signal from the polling precincts nga dra sila mismo ibutang ining mga VCM, sir? Actually, before pa lang niya, as early as last year, napang-check na ang mga different polling centers naton sa as regards sa connectivity. No, sa ato na naman yung mga machines siya, din-check na siya din na pang-test, no, sa ato na packing and shipping, no, sa Laguna. Okay. But again, we will again final testing again sa sealing sa May 7 para sigurado git na prior to the elections ato ng mga makina ga functions ang sakto, gagana sa sakto, para makita man sang publiko, no, sang ginambita kay nato ng media, ang publiko, ang mga kandidato, ang other organizations to witness the final testing and sealing para makita natin mismo nga mat-try na ito ng machine, no? Kaya actually, during the final testing and sealing, mamak elections kita, no? Makita na ito na sakto ang isip, sakto ang pagprinta sa election returns, kaga finally, before sa isaradaan, na i-zero na siya ang aton counter para makita na wala sang unod na boto ang aton na mga makina. Okay. Very good, no? And rest assured nga, ina siya i-cover manamon on May 7. Pero sir, aside from that preparation, may mga bago nga issuances sang directives or mga ginapapanaog gikan dito sa national nga mga may possible changes or wala na? As of now, wala tayo sang changes, no, or significant na mga issuances ang aton main office. But of course, may mga activities pa kita na patagayaw noon, kita mga final briefing sa aton nga electoral boards, sa mga support staff, sa mga DESOTEC, no? Katalan actually na personnel na mag-involve sa elections,
we will be conducting a final briefing pag niya. Okay, so balisan mo na sa iyong schedule na sir, why pa sang ara nga na set? Well, we have a tentative schedule on May 4, no, sa gina-arrange pang venue kasi ang location at damo isa na, no? Okay. More than 2,000 ka personnel ang involved no, sa Okay. ating elections, no? Kalabot sa PNP kag AFP. We are still arranging ang venue kaya kung magkakong kadamo. Kung kapag ita venue, ako rin may aral sa venue, gina-finalize na lang. So, but we have a tentative schedule on May 4. Okay. So, sa Bacolod City, samtang nagilapit na 21 days before the May 9, 2022 election, at least the wise ang mga nagkalanabo nga insidente or related to election nga masiling naton makapabag-o sa sitwasyon sa Bacolod City. Well, I'm very happy to report, no, Action Art, na wala na kita may nabaton ng mga report, no, or information na mga insidente, no, especially even during the Holy Week, sang Monday, Thursday, sang Good Friday, ang ato mga kandidato, no, they also took time to rest and reflect. May may nabaton report kung may nagkakapampanya. No, so I'm very happy, and then again I encourage, no, everyone, candidates and their supporters na tani sige talaga ni hasta matapos ang eleksyon. Although this is a very expected na tensionado nga eleksyon, but so far ang activities sa ato mga kandidato wala din sa mga insidente na makabigat o na concern, no, dito sa Bacolod City. Okay, so kung nandawon naton do mga pilan lang ka Biyernes, umpisa subong 22, 29 ang inyo baklas operation do pilan lang nabili no, do tatlo na lang ka Friday no? Yes, so kada ato nakita ang atong pinagkakas ara naman liwat. So, Ilang ko gani ng may flower festival. Yes, sir. Ang schedule ta nga baklas sa siguro na nagyapon niya every Friday. Aha. So anyway, to the public, to the voters, and to the candidates, basi may ipalabot ka nga mensahe sa ila, attorney? Yes, again, Action Art, no, first of all, pasalamat ko sa inyo, no, sa tanan na tuloy nga katapos sa media, grabe ang suporta kag bulig diri sa aton sa Comelec Bacolod. No, so salamat gid. I hope this will continue until matapos ang election. And to the candidates, sa ila supporters, I again appeal, no, to help us secure a safe, accurate, and fair elections this May 9, 2020. No, let's exercise as we head to the home stretch na sa kampanya. We again remind them to exercise prudence, self-control, patience during the conduct of their campaign activities. No, para wala lang sang untoward incident na matabo na posibleng mag-ilis ang landscape sang eleksyon naton this coming May 9. By the way, doon nag-meeting ka sa Bureau of Jail Management and Penology, so may ara na dirayas ang disenyo sa pagbuto sa mga PDLs. Yes, nagkakadakit na sa meeting, especially for BGMP. Ito yung gina-arrange nato na ang aton, we ensure na aton na PDL voters makaboto, gid kaya maisip nila ilaman nga boto during elections. Kaya kabalo ka sa ini sa mga concern ni aton Commissioner Aimee Ferolino nga nagkatugid siya because he is also the chairman sang vulnerable sectors ng office sa Comelec. Dala di sa mga senior citizen, PWD, kaga IPs nga nato ng mga PDL voters. No? So isa rin sa ensure niya na maagaan tagid ni sang sang attention. That's why nga kay patawag nila sa BGMP to ensure a smooth voting procedure for our PDLs on May 9. Yes, sir. May araban tanong kundi sa media, yung una may ginatatagan na sila, kami abisang time nga makabuto man earlier than the set scheduled election because ngati may mga coverages, hindi makakadto dito. May ara man nagyapon sumong, sir? Actually, may ara kita sang local absentee voting, no, which will be
conducted on from May 27 to April 27 to 29, no? But I hope na naka-apply ka. Kahit kasi wala ka na-apply, so hindi ka guro ka buto ko apply, no? So, but at any rate, may ara kita sang advisory sa aton ng mga electoral boards to allow the media practitioners, no, na may ara priority during elections na paunahon ng boto, because of course you will be covering, no, ang aton ng election day activities. Maging kabahin man kamo, of course, ang stakeholder sa election na kabulig mo sa aton. So ginano na naton sa media, no, paunahon, no, ang sa aton na mga teachers na paunahon buto, ang mga aton man mga electoral boards, mga technicians, police, media, no, and other government agencies na members na makauna sila boto para makapipatigayon sila sa sila ng mga duties and functions man. Yes, sir. Dayon after their voting. Finally, ang voting time sila, ano gani liwat oras maumpisa? Ano oras matapos sila, attorney? Well, again, atong voting time sa May 9 will start exactly at 6 a.m. Until 7 p.m. in the evening. Wow. However, at 7 p.m., kung may ara pa sang butante within 30-meter radius, ibalikan naton si Attorney Revo Sorbito alas 8:23 na. Ang iban sini magpamati kung ikaw isa ka kandidato, mag-imagine ka, no, everyday ang countdown. Abaw, dokulbaan ka. Attorney, sorry na ito ng aton linya. You were saying kay na? yes, again, ang aton nga voting hour section art is from 6 a.m. to 7 p.m. No, but at 7 p.m., kung may ara pa mga butante within 30-meter radius ng aton nga mga blutuan, they will be allowed, no, to vote even beyond 7 p.m. I see. Sige. So, good luck sa aton tanan. Maga-monitor kami and please keep us posted. Gumayara gin man sa papanibago nga mga regulasyon o kung ipadala, no, nga mga guidelines coming from COMELEC National Office. On that note, Attorney, salamat gid. Good luck kagalong gid permi. Thank you, Gid. Action Art, Action Radio. Good morning, no? Good morning sa tanan. Action Hotline. Grabe ang Commission on Elections bilang kabahin sa ila trabaho apisar nga nagpatigayon kita sa Holy Week celebration ti Huwebes pag-abot sa BCM, imbis siya magpabalandong kag ang mga taga-COMELEC maka-hibernate, makaupod ba banding sa pamilya nila, magpamalandong trabaho yang ilagin hikot gihapon. So natapos na official sealing sini. No, tandaan tagid, no, ang pagsilyo sa mga VCM and testing will be on May 7, 2022. Action Hotline 2006. Going WID for Best Public Affairs